Ang mga sumusunod na tanong ay makakatulong sa iyo na maghanda para sa iyong nakasulat na DT exam kapag naghahanda na kumuha ng non-professional driver's license. Sa block na ito, pinag-uusapan natin ang pinakamahusay na paghawak ng kotse at ang mga kasanayan sa pagmamaneho na kailangan mo sa iba't ibang sitwasyon. Naghahanda ka upang lumabas ng isang expressway. Kailan mo dapat simulang bagalan ang takbo? Isa, kaagad bago pumasok sa deceleration lane. Dalawa, kaagad sa pagpasok ng deceleration lane. Tatlo, kaagad kapag kita na ang deceleration lane. The correct answer is dalawa. Sa isang expressway ay palaging may mga deceleration lane at mga palatandaan upang mabigyan ka ng sapat na espasyo at oras para ihinto ang sasakyan. Kapag gumawa ka ng isang bigla ang paglipat lalo na kung ikaw ay nasa isang basa at posibleng madulas na kalsada, ang sumusunod na pagkilos ay maaaring magdulot sa iyo na dumulas at mawala ng kontrol. Isa, wala sa wastong pagpepreno. Dalawa, handbraking. Tatlo, pagtapak sa foot brake. The correct answer is ni Isa. Kung nagmamaneho ka sa mga basang kalsada, mayroon kang mas kaunting pagkakahawak, aya ang wastong paraan ng preno ay malumanay na ilagay ang presyon sa iyong preno. Ano ang dapat mong gawin kapag nagmamaneho ka sa gabi? Isa, magmaneho sa loob ng saklaw ng tanaw ng iyong headlight upang makahinto kung kailangan. Dalawa, magmaneho ng mas mabilis at palaging maging handang tapakan ang preno tatlo, magmaneho ng mabilis upang makarating ka sa iyong patutunguhan ng mabilis. The correct answer is ni Isa. Kung nagmamaneho ka gamit ang iyong mga headlight, tiyaking na hindi ito nakasisilaw kapag ang distansya ay hindi bababa sa isang daan at limampu metro, limang daan ehi, mula sa anumang kasalubong na sasakyan upang hindi mo mabulag ang driver. Kung nasa loob ka anim na po hanggang 60 metro, dalawang daan tandang bawas tatlong daan ehi. Nang sasakyan na iyong sinusundan dapat mong gamitin ang iyong low beam light. Kapag nagmamaneho sa highway kung saan maraming lubak, dapat ay Isa, bawasan ang iyong bilis. Dalawa, mapanatili ang iyong bilis. Tatlo, dagdagan ang iyong bilis. The correct answer is ni Isa. Ang pagmamaneho ng matulin sa lubak ay hindi maganda sa pakiramdam. Ito ay nakakasira din ng sasakyan. Kaya bagalan ang patakbo kapag may mga lubak. Ang pagmamaneho habang malakas ang pag-ulan ay maaaring maging lubhang mapanganib dahil ang kakayahang makita ay limitado. Ano ang dapat mong gawin? Isa, kung hindi mo makita ang higit sa 20 metro sa harap mo, Ayon ang iyong headlight at maghanap ng isang ligtas na lugar para pumarada. Dalawa, bawasan ang bilis para mas ligtas. Tatlo, magmaneho ng mas mabilis hanggat maaari upang makaligtas sa lalong madaling panahon. The correct answer is ni Isa. Buksan palagi ang hazard lights kapag hindi ka na makakita ng higit sa 20 metro sa unahan kapag malaksang ulan sa isang basa na kalsada, dapat mo mong... Isa, panatiliin ang bilis. Dalawa, magdahan-dahan. Tatlo, dagdagan pa ang bilis ng pagmamaneho. The correct answer is dalawa. Kapag basa ang kalsada ito ay ligtas pa din imaneho, ngunit sa katamtamang bilis lamang dahil may mas kaunting alitan sa pagitan ng iyong mga gulong at kalsada. Kung plano mo na mag-overtake sa mabagal na sasakyan sa iyong unahan, ikaw ay dapat na. Isa, bumusina para malaman niya. Dalawa, patay sindihin ang dimmer light ng dalawa hanggang tatlong beses para magbigay ng senyas na ikaw ay mag-overtake. Tatlo, buksan ang hazard lights para malaman niya na ikaw ay mag-overtake. The correct answer is dalawa. Gawin ito bilang babala at senyas na ikaw ay mag-overcate. Eh. Kapag papalapit sa isang baha na lugar at kailangan mong dumaan dito, ano ang dapat mong gawin? Isa, dagdagan ng iyong bilis upang makatawid ka agad sa baha. Dalawa, panatilihin ang iyong bilis total ang nangkaramihan karamihan ng sasakyan ay may water insulation naman. Tatlo, magpatuloy sa napakabagal na bilis. The correct answer is tatlo. Kung nagmamaneho ka sa baha magmaneho ng mabagal, mga dalawa tandang bawas lima is. Upang maiwasan ang pagpasok ng tubig sa iyong tambutso. Upang maisakatuparan ang isang ligtas na pagliko, ang isang rider ng motorsiklo ay dapat palaging. Isa, eliyad ang motor sa direksyon ng kurba. Dalawa, maging mabilis at listo sa pagliko. Tatlo, Iliad ang motor sa kasalungat direksyon ng kurba. The correct answer is ni Isa. Eksakto sa parehong paraan tulad ng sa isang bisikleta. Karaniwan ang dalawang gulong na sasakyan ay lumiliko sa pamamagitan ng pagkahilig patungo sa direksyon ng pagliko. Kapag nagmamaneho sa isang curve sa highway na mataas ang speed limit, ikaw ay dapat na. Isa, ay maintain ang bilis para hindi mabangga ng mga sasakyan sa iyong likuran. Dalawa, bilisan ang patakbo para hindi ka lumabag sa minimum speed limit. Tatlo, bagalan ang takbo habang papalapit sa curve. The correct answer is tatlo. Bawasan ang tulin tuwing ikaw ay paparating sa kurba. Might curve ahead, road sign palagi bago ang kurba, Upang magkaroon ka ng sapat na oras para bumagal sa curve. Kapag may mabigat na hamog, dapat ay Isa, iparada muna ang sasakyan hanggang sa makaangat ang hamog. Dalawa, dahan-dahang magmaneho at ayon ang mga headlight. Tatlo, ayon ang iyong mga headlight at ang wiper. The correct answer is ni Isa. Mayroong mga kaso kung saan mabigat ang hamog mahirap makita kahit ang ilaw mo ay naka-high Sa ganitong uri ng sitwasyon ang pinakamahusay na dapat gawin ay itigil ang pagmamaneho at iparada ang iyong sasakyan sa isang ligtas na lugar. Kapag nagmamaneho sa mga kalsada sa bundok sa araw, dapat ay Isa, bumusina kada labin lima segundo. Dalawa, bumusina kapag naramdaman mo na may kasalubong na sasakyan. Tatlo, bumusina kapag palapit sa isang blind curve. The correct answer is tatlo. Hindi ito utos ng batas pero ang pagbusina ay isang maigi na gawin kapag nagmamaneho sa blind curve, lalo na sa isang bundok. Ang mga headlight ay dapat gamitin ng madalas kung kinakailangan upang. isa ipaalam ang iyong mga hangarin sa mga driver sa paligid mo. Dalawa, upang magsignal sa iba pang mga driver mayroon kang karapatan sa daan. Tatlo, upang ipaalam sa ibang mga driver na papalapit ka. The correct answer is ni Isa. Ang paggamit ng mga headlight ay mahalaga lalo na sa gabi o sa tuwing ang daanan ay mahirap makita. Ang mga aksidente sa kalsada ay maiwasan at mabawasan kung ang driver. Isa ay listo sa mga traffic signs na nakalagay sa mga partikular na lugar. Dalawa, iinom ng kape bago magmaneho. Tatlo, maingat at mabagal magmaneho. The correct answer is ni Isa. Ang mga ilaw trapiko ay naka upang ayusin ang trapiko mula sa iba't ibang direksyon. Huwag baliwalain ito. Ikaw ay nagmamaneho sa isang two-lane road. May kasalubong ka ng isang sasakyan na nag-overtake at mukhang ito ay babangga sa iyo. Ano ang dapat mong gawin? Isa, panatilihin ang iyong bilis dahil mayroon kang karapatang sa daan. Dalawa, bawasan ang iyong bilis kaagad at tumabi sa kanang balikat ng kalsada. Tatlo, dagdagan ang iyong bilis upang mapabagabag siya. The correct answer is dalawa. Ang driving ay hindi isang kompetisyon. Ang pinakamahusay at pinakaligtas na mga driver ay ang mga nagbibigay kung kinakailangan. Ang ilang mga driver panay ang busina lalo na kung nagmamadali, ngunit ito ay labag sa batas trapiko. Kailan pinapayagan ang ganitong sitwasyon? Isa, kung ito ay onting ulit lang ginawa. Dalawa, kapag ito ay ginagawa bilang isang babala upang maiwasan ang aksidente. Tatlo, kapag nagmamadali ka. The correct answer is dalawa. Ang laging pagbusina ay labag sa batas. Gamitin ito ng tama. Sa isang intersection na may ilaw trapiko, kung wala ka sa tamang lane upang lumiko pakaliwa o pakanan dapat ay. Isa, Lampasan ang intersection at gawin ang pagliko sa kasunod na intersection. Dalawa, lampasan ang intersection at maghanap ng u-turn. Tatlo, ipagpatuloy ang pagliko. The correct answer is dalawa. Pinakamainam ng lampasan ang intersection at humanap na lang ng u-turn. Kapag ang sasakyan na iyong minamaneho ay lumabas sa kalsada o tumama sa isang dekoryenting post, o sa nakapark na kotse, ang iyong pinakamalamang nakadahilanan ay Isa, mayroon kang isang flat na gulong. Dalawa, masyadong mabilis ang iyong pagmamaneho kaya ka nawala ng kontrol sa iyong sasakyan. Tatlo, ikaw ay nabangga ng isang sasakyan kaya ka nawala ng kontrol. The correct answer is dalawa. Hindi labag sa batas na magmaneho ng mabilis, Ngunit siguraduhing sundin ang mga limitasyon ng bilis ng kalsada at tiyaking hindi mo mailalagay sa panganib ang iba pang mga gumagamit ng kalsada, kasama ang iyong sarili. Kapag nagmamaneho sa mga mountain road sa araw, dapat mong Isa, bumusina kada isang minuto. Dalawa, bumusina kung sa tingin mo ito ay kinakailangan. Tatlo, bumusina kung ikaw aya papalapit sa isang blind curve. The correct answer is tatlo. Gawin ito bilang pag-iingat upang bigyan ng babala ang mga posibleng mga papasok na sasakyan na papalapit ka din sa gabi. Maaari mo ring i-flash ang iyong mga headlight upang balaan ang mga ito. Ang tinatawag na blind spot ay ang area sa iyong kaliwa o kanan na hindi mo nakikita sa side view mirrors. Ano ang dapat mong gawin kapag ikaw ay atras? Isa, tignan ang rearview mirror. Dalawa, bumaba sa sasakyan para silipin ang likuran. Tatlo, lingunin ang likuran para makita ito ng malinaw. The correct answer is tatlo. Kapag umaatras, lumingon lagi sa iyong kanan upang makita mo ng maayos ang likod. Maaari mong isandal ang iyong kanang braso sa likod ng upuan upang mapabuti ang iyong balanse habang ginagawa mo ito. Kapag nagmamaneho sa gabi, dapat mong Isa, bawasan ang iyong bilis. Dalawa, uminom ng kape upang hindi ka makatulog. Tatlo, palaging i-on ang iyong mga headlight. The correct answer is tatlo. Ang pagkabigo na i ang iyong mga headlight ay labag sa batas. Ito din ay maglalagay sa panganib ng iba pang mga gumagamit ng kalsada. Ipaalam sa amin sa mga komento kung ang aming mga tanong sa pagsusuri sa di-exam ay nakatulong sa iyo na maghanda para sa iyong teoretikal na pagsusulit. Tingnan ang aming iba pang mga video tungkol sa hindi profesional na lisensya sa pagmamaneho.